12:20 PM. At kumakain pa ako ng egg sandwich inside my hotel room. Then 10 AM ang checkout ko bukas, pero need na by 11 AM dapat nandun na ako sa airport since 1:40 ang flight back. Hindi ko alam kung magchuchukiji pa ba ako bukas, Chukiji Outer Market. I'll just stay here. Na enjoyin ko yung pagbubuk ko dito sa APA. Kasi sobrang ganda. Tamang-tama lang yung size niya for a single person. Pero kaya din ang dalawa. Pero yung bed, ang laki niya. Tsaka, hotel talaga itsura niya. In the road, trailer for sailoring. Trailer for sailoring. Ain't got no cigarettes, but trailer for sailoring. Give. Kampa, pag natulog ako, tapos umalis pa ako, maghahabol pa ako sa oras, diba? Gusto niyo ipakita ko na sa inyo yung mga binili ko sa grocery? Sige. Actually, wag lang pala yung mga binili ko sa grocery. Lahat na nang binili ko for souvenirs and pasalubong. Naantok na yan, ah. Okay, so siguro unahin natin yung nabili ko sa Yokohama. Diba nag-Yokohama kami? Tapos, nung nag-Yokohama kami, pumunta kami sa Nissin Cup Noodles Factory. And dahil hindi ako nakakuha ng souvenir dahil puno na yung ticket for the factory itself, yung doing your personalized cup noodles, but bumili na lang ako ng something dun sa souvenir shop nila. At basta bumili ako ng parang postcard na yung, alam niyo yung photo na pag ginagalaw mo, nag-iiba yung image. Pag ganyan, yung Nissin cup lang. Pag ginanyan mo, makikita mo yung contents niya sa loob. So, yun, binili ko yun. Dapat yun lang talaga yung bibiling kong souvenir. Nang hinayang lang ako. Kaya, syempre, nagsabay na din ako. Ito, favorite ko tong noodles nila na to. Yan. Pero ito, ang version na to is parang Nuda Crunch. Next. This one. Cup Noodles Museum. Diba? Cute din yung souvenir. Daming nakasulat. And, ito yung kwento ni Momofuku. Yung naka-invento ng instant noodles. Tapos, itong binili ko na to, itong box na to specifically, merong tatlong cup noodles inside. This one. Alam ko, ito yung mga international flavor ng cup noodles, hindi yung mga sa Japan. Ayan. At sa mga international flavors. Yon. Mga international flavors siya. So, diba? Ang gandang souvenir. Ito siya. Mount Fuji. Ayan, ang cute. Bumili ako ng dalawa para sa ref ko and kay mami. Tapos, bumili din ako kasi isa sa products ni Mount Fuji or nung prefecture na yun ay grape. So, sobrang sarap ng grape juice nila na parang lasa na siyang wine pero hindi siya wine kasi walang alcohol content. Pero hindi ko napapakita kasi nasa Manila. So, ito din. Mount Fuji na cellphone chain. Additional sa aking collection ng mga cellphone chain. At what's special about this is that's my birthday. Pumunta kami sa Mount Fuji. Pumunta din kami sa sa Ueno. Ueno Station lang. Bumili kami. Nag-donkey kami. Tapos, nakabili ako ng power bank doon. 10,000 milliamperes. Tama ba yung sinabi ko? Basta yun, 10,000 mAh. Kasi nakakainis yung power bank ko na binili. Na Romo Stone Original. Sa SM ko yung binili.
Tapos, bumili ako noon. So, ayun. Nasa bag ko din yung box. Di ko na mapapakita. Pero ito yung power bank. I can show you the power bank. It's this one. Very compact. Black. Tapos, madami dyang mga port. Lit, no? Pero hindi ko siya ma-open kasi ayokong bigyan ng problema yung sarili ko. Baka masita ako sa airport. Kasi guys, kapag bumili ka dito sa Japan, tapos in-avail mo yung tax-free nila, which is tatanggalin nila yung accumulated na additional 10 yen per item. Kapag nag-agree ka dun at na-tax-free ka, they will put your items sa ganito. I think sa Donki lang ganun. Kasi yung bumili ako sa Uniqlo, tax-free. Hindi naman sinabing wag kong buksan. Si Donki lang yung nag-a-apply ng ganun. Kaya nakasara. Tapos dito nakalagay, wag daw buksan yung plastic. Kasi you maybe lang naman, subjected to tax consumption. So, ayoko na siya. Basta dito sa plastic, meron akong nabili ditong sweet tea roll cup. So, mga chocolates to na iba-ibang klase. Tapos, mga medicated lipstick, apat. Apat na medicated lipstick. Dog treats ni Ruchi. Yung cow na milk soap. Nagpapabili ako kay Faye sa Singapore. Pero wala siya nabili. Good thing. Nakabili ako sa Donki. Kasi tinitipid ko yung binili ko dati sa Sasebo. Ngayon magagamit ko na sila. Kasi may additional akong 6 bars. Tapos, meron din dito yung Matomage, yung parang styling stick para hindi magalaw yung buhok. Kaya pala ganun ang buhok ng mga Japanese. Kahit mahangin, stay lang doon. And also, yung sa My Neighbor Totoro na postcard. Dami kong postcard sa trip nito. Puro, lagi ko iniisip postcard as ref magnet. So, yan. Bilisan na natin, no? After that, yun lang naman binili ko. Wala na. Tapos ito, kanina naman, nag-Sensoji Temple ako. Siyempre, wala pa akong ganito sa bahay. So, ang cute yung temple. Dumaan ako ng pharmacy. Goodbye. Eye drops. So, I bought 4. 4 eye drops para sa mga hihingi sa akin sa bahay, which is sila yun. Kunin nila yung lahat sa akin. Ispunta na agad tayo dun sa pinamili ko sa grocery. Kasi diba namili nga ako kanina? So, ang pinamili ko sa grocery ay eto. Umpisahan na natin. So, I got this 3 crepe roll chocolate. Ayan. Crepe roll chocolate. Tatlong ganyan. Hindi ko pa yun mga natry. Eto, lagi ako nakita pero hindi ako bibili kasi namamahalan ako. Pero now, sige lang. Melty Kiss, of course, matcha. Drip na coffee. This is for Kate. My favorite potato chips. This is not Calbee. Ginaya nila yung Calbee. Pero katulad naman siya ng Calbee na favorite ko. Tapos this one is 5 packs na, 328 lang. Pero pag binili mo to isa-isa, 99. So, kung ka may 200. Port. Tinanslate ko yung ibig sabihin, nakalagay lang, delicious noodles. At parang may ramen house din sa ilalim. Tapos parang, sobrang sarap ng ramen na yan. So, instant to. Wow. Sa bahay and kay mami. Ang dami. Small fried rice crackers. Black pepper flavor na hineriage fried snacks. Mayonnaise flavored squid bites. Bite-sized cutlets with sauce. Dalawa. Mixed rice crackers, spicy shredded fish paste, chocolate cookies,
soft shredded smoked seed, 2. Yun ulit, yung mixed nuts. Kakinotane rice crackers, no peanuts, 2. Beef jerky, sweet and spicy dried squid bites, mayonnaise flavor, so 2 siya. Mixed rice crackers, 3. Mayonnaise flavor ulit. So, 3 pala yung gantong menu. Ang dami kong biling, ganito. Ang dali kasi niyang ipasalubong yung... Oh, galing Japan yan. Obvious. And then, my favorite is Ayataka na matcha. 2 lang binili ko. Hindi ko kaya nang mag-bit-bit. And coffee. Tapos, aside from these, bumili din ako ng madaming breads. Kasi may nag-request sa akin ng mga breads. So, ito yung parang may butter sa ibabaw. I bought 2 of this. And then, ito naman, natikman ko na siya kasi nagdala. Bumili ako kanina pagdating ko. Tapos binalikan ko. Sobrang sarap nito. Ito yung may chocolate. And then, ito yung original. Nag-hoard ako nito. Binubos ko lahat ng nandun. Tapos ito, 2 lang. Okay, and... Japanese toast. Nasarapan kasi ako dun sa breakfast namin sa Sakura. Kahit toast lang. Kasi nga, sobrang appreciate ko yung bread ng Japan. So, bumili ako. Siyempre, 2 ulit. Pag nakikita mo yung bread na parang hindi talaga tinipid sa ingredients, walang aligastas, ang sarap! Yan! Yan lang lahat ng binili ko. Ngayon, poproblemahin ko na kung paano ko sila ipapack lahat. So, good luck sa akin! At maraming salamat sa panonood ng vlog na to. This will be the second part of the day 3 of me here in Japan. Kasi hiwalay tong haul na to since nag-over na siya sa 10 minutes ko na time. So, ayun. So, maraming salamat for joining me in this experience na 2 days with my friends and then a day and a half with me traveling alone and exploring Tokyo alone. And sobrang nakaka-boost ng confidence na I can do this alone. Na wala akong ibang nire-relyan. Of course, syempre, yung internet, yung Google Maps, yung translate, yung mga ganon. Pero yung ako lang ang nagde-decide sa sarili ko. Na nakaka-high siya ng, nakaka-high and nakaka-boost siya ng yung confidence ko, yung pagiging independent ko. So, sobrang gusto ko to experience na to. Kaya maraming salamat. And please, do like, share this video and subscribe to my channel. If bago ka dito, mag-subscribe ka and i-click mo yung notification bell para lahat ng i-upload ko, kahit matagal ako mag-upload, ay mapanood nyo. Mapanood mo pa rin. Ikaw. Thank you so much. Tingnan natin kung ipapak ko pa to or... Hindi ko alam, babalitaan ko kayo bukas or sa next vlog. Bye-bye!